Bulag na manggagamot. Ang pagmamahal ng isang ama sa kanyang anak ay isa na yata sa maituturing na pinakamatibay na uri ng pagmamahal sa lahat. Pero sa kasong ibinahagi sa atin ngayon ng ating letter sender, mukhang ito pa ang muntik ng maging mitya ng mas malaking kapahamakan sa pamilya ng isang batang naging pasyente noon ng kanyang lolo. Halina't tunghayan natin ang kanilang kwento. Hi Sir Jupiter, magandang araw po sa inyong lahat, pati na rin po sa lahat ng nakikinig ngayon dito sa inyong channel. Ako nga po pala si Roldan. Nagtatrabaho po ngayon bilang isang technician dito lang sa Maynila. Dati ho akong naninirahan sa Zamboanga noong kabataan ko, Sir Jupiter. Doon ho ako ipinanganak at nagkaisip kasama ang buo kong pamilya. Mga 10 taon ho siguro ako noon nung iwan kami ng tatay ko para sa ibang babae. Simula noon nagpasya ho kami ni nanay na makitirik na lang ng matitirhan namin sa lupang pagmamayari ng isa sa kanyang malayong kamag-anak. Naitago na lang ho natin sa pangalang Lolo Gaston. Si Lolo Gaston po ay isang kilalang manggagamot noon sa lugar namin. Bulag po ang lolo kong yun. Pero dahil sa galing niya sa panggagamot, talagang pinipilahan at dinadayo pa siya ng mga pasyente galing sa iba't ibang lugar, kahit na medyo liblib pa noon ang tinitiran namin. Parang, ulam, pati, usog. Kahit ano, kayang-kaya niyang gamutin. Hanggang sa pati po mga natural na sakit sa kanya na rin inilalapit noon ng maraming tao. Ako po ang katulong ni Lolo Gaston buhat pa nung patirahin niya kaming mag-anak sa lupa niya. Kumbaga, yun na po ang naging pasasalamat po sa kanya. Pero alam niyo ba, dahil po sa pagsama ko noon kay Lolo Gaston ay napakarami ko na pong nasaksihang mga hindi maipaliwanag na bagay. Siya po ang nagmulat sa akin sa iba't ibang klase ng kababalaghan dito sa mundo sa dami na po yata ng mga kasong nakita kong inilapit noon kay Lolo. Pero kung meron man po akong hindi malilimutang kaso sa lahat, iyon na po siguro ang kaso ng isang dalagita na dinala sa amin ng kanyang ama. Isang gabing bilog na bilog po ang buwan. Hinding-hindi po maaalis sa alaala ko ang gabing yun. Nagliligpit na ako noon ng mga pinaggamitan ni Lolo Gaston sa buong araw niyang panggagamot. Naghahanda na rin si Lolo noon para magdasal bago siya magpahinga. Nang bigla na lang pong may kumatok sa pintuan. Kasunod po noon ay narinig ko ang boses ng nanay ko na nagsabing meron daw pong humabol na pasyente si Lolo. Sumigaw lang siya galing dun sa amin na katabi lang naman ng bahay ni Lolo Gaston. Pagbukas ko po ng pintuan, bumungad sa akin ang isang lalaki. Siguro mga nasa 35 hanggang 40 ang edad niya. Tapos may kasama siyang dalagita na ang sabi niya ay anak niya raw. Itago na lang po natin sila sa mga pangalang Mang Fernan at Ana. Taga-kabilang bayan pa raw sila at nagbaka sakali silang magpunta kay Lolo para sana humingi ng tulong. Inirekomenda raw po kasi si Lolo ng dati naming kapitbahay na si Aling Graciela kung saan sila palaging nagpapalaba ng mga damit. Kakaiba po ang hitsura nitong dalagitang si Ana nang dalhin siya ng tatay niya kay Lolo Gaston ng gabing yun. Medyo nakakadiri. Namamalit-balat po kasi ang halos buong katawan niya. Mula anit hanggang talampakan. Para siyang naaagnas.
Naglalaglagan pa nga yung mga natatanggal niyang balat sa suot niyang damit noon. Nangingitim din ang labi niya. Ganun din ang ilalim ng mga mata niyang ang sama-sama pa kung makatingin. Higit sa lahat, sobrang sangsang po ng amoy niya. Malansa na amoy bulok na parang hinaluan pa ng mapanghing ihi. Talaga pong nakakasulasok. Unang kita ko pa lang sa kanya, halata ko na agad na may hindi tama. Hindi naman ako iba sa mga ganun dahil marami nang ang kasong nailapit kay Lolo, pero iba ang pakiramdam ko rito kay Ana. Para ba akong nakakaramdam ng takot sa kanya? Alam kung bakit. Siguro dahil sa paraan ng pagtitig niya. Pailalim kasi siya kung tumingin Parang may masamang balak. Nakakapaghatid ng kilabot kahit wala pa siyang sinasabi. Pero kahit na ganun, pinapasok ko pa rin sila sa bahay ni Lolo Gaston gaya ng ibang pasyente. Pagtapak na pagtapak pa lang nila sa bahay ni Lolo, narinig ko nang umungol bigla si Ana. Para siyang hayop na umaangil habang nakatingin ng masama sa lolo kong bulag na nakaupo lang dun sa paborito niyang silya. Medyo napatras nga ako nun palayo sa kanya pero hindi yon pinansin ni Lolo Gaston. Samantalang ako, takang-taka na ako nun sa asta ng bata. Ang binalingan ni Lolo ay si Mang Fernan. Tinanong niya ito kung ano raw ba ang inilalapit nito sa kanya. Ako muna ang sumagot, ipinaliwanag ko sa kanya ang pisikal na lagay ng bata. Tinanguan lang ako ni Lolo. Sabi naman ni Mang Fernan, sa tingin niya raw po ay kinukulam ang anak niya. Ilang araw na raw kasi itong wala sa sarili. Parang nasisiraan daw ng bait. Wala na rin daw itong nakikilalang kahit sino sa kanilang pamilya bukod sa asawa niya, ang nanay naman nitong si Ana. Kung hindi nga lang daw nito kabuwanan ngayon ay baka ito ang sumama kay Ana para magpatingin kay Lolo Gaston. Wala rin daw po kasing ibang nilalapitan itong si Ana kundi ang nanay niya. Palaging nakalingkis, palaging nakayakap sa ina. Samantalang dati naman daw po ay malapit na malapit ito kay Mang Fernan. May kwento pa sa amin ni Mang Fernan kung gaano raw kalambing sa kanya si Ana. Tuwing uuwi raw siya noon sa trabaho, ito pa raw ang nagtatanggal ng sapatos niya, ang nagtitimpla ng kape at ang naghahain ng hapunan. Pero ngayon daw ay nagbago na lahat iyon. Kasabay daw ng kakaibang pagbabago ng ugali ni Ana ay ang pagbabago rin ng balat nito. Nagsimula raw yun sa maliliit na pantal na unang tumubo raw sa dila ng bata. Hanggang sa unti-unti raw lumobo at naglakihan ang mga pantal na yon na bigla rin naman daw nawala. Kaya lang nagsimula namang mamalat ang buo nitong katawan. Tapos ngayon, nagsisimula na rin daw maglagas ang mga ngipin nito. Pero ang nakakapagtaka naman daw, tinutubuan yun ng bago. Bagay na imposible kung iisipin kasi nga 13 anyos na itong si Ana ng mga panahong iyon. Hindi na siya pwedeng magnipin ulit. Mas matanda lang ako sa kanya ng 6 na taon dahil binata na ako nang mangyari ito. Pagkatapos magkwento ni Mang Fernan, tumahimik bigla ang paligid. Mga ilang minuto pa kaming nagtitigan munang apat. Hindi ko lang alam kung bakit hindi agad siya sinagot ni Lolo. Nakaharap lang ang mukha ni Lolo Gaston noon kay Ana. Para siyang nakatitig lang dun sa dalagita pero alam ko namang hindi niya nakikita yung pasyente. Gumalaw-galaw po yung mata ng lolo ko na kung hindi mo tititigang maigi, iaakalain mong buong kulay puti lang. Di kasi gaanong kita yung gitna ng mata niya kasi malabo ang kulay noon. Mapusyaw na abo ang kulay.
Maya-maya bumaling si Lolo kay Mang Fernan tapos diretsahan niyang sinabi na hindi niya raw sila matutulungan. Kahit po ako nagulat nang sabihin yun ni Lolo. Yun ang unang pagkakataong narinig ko siyang nagsabi ng ganon sa pasyenteng lumapit sa kanya. Saksi kasi ako sa lahat, Sir Jupiter. Kahit nga yung mga pasyenteng wala ng pag-asa at talagang malulubha na ang sakit, hindi niya sinasabihan ng ganon. Pero kay Mang Fernan, hindi ko maintindihan kung bakit ganon ang naging reaksyon ni Lolo Gaston. Sabi pa ni Lolo rito, wala raw siyang ideya kung ano ang nangyayari dun sa bata. Mas maigi raw kung magpapatingin na lang sa ibang manggagamot. Mahina na raw kasi siya kaya hindi niya na raw sigurado kung kakayanin pa ba niya. Lalo akong nagtaka kasi ng araw ding yun, mahigit 30 nga ang pasyenteng ginamot ni Lolo pero hindi ko man lang siya kinakitaan ng kahit nakatiting lang na pagod. Pakiramdam ko nga, mas marami pa siyang lakas sa akin. Pero sa isang iglap biglang nagbago? Parang may hindi tama. Inisip ko nun siguro talagang malala ang lagay ng bata. Bagsak na bagsak ang balikat ni Mang Fernan nang lumabas siya ng bahay kasama ang anak niya. Nagpasalamat pa rin siya kay Lolo, pero halata sa mukha niya yung sobrang lungkot at kawalan ng pag-asa. Dahil doon, nung makasigurado na akong nakaalis na yung mag-ama, tinanong ko agad si Lolo Gaston kung bakit gano'n ang sinabi niya kay Mang Fernan. Doon na po ako biglang naliwanagan. Ang sabi kasi sa akin ni Lolo noon, hindi naman daw kasi tao ang dinala sa amin ni Mang Fernan kundi isang aswang. Paano kako nangyari yun? Ibig bang sabihin nayanggaw si Ana? Nahawa ng aswang o pinagpasahan? Sunod-sunod agad ang naging tanong ko pero umiling lang po si Lolo noon. Hindi raw ganoon ang nangyayari. Ang kaso raw ng dalagita ay hindi po pangkaraniwang panghahawa o pagpasa lang ng pagiging aswang kagaya ng ibang kasong nailapit na rin kay Lolo Gaston noon. Patay na raw ang tunay na anak. Yan daw po ang sigurado si Lolo dahil ang uri daw ng aswang na pumatay dito ay may kakayahang gayahin ang pisikal na hitsura ng taong kinain niya. Isang kakayahan na kamukha raw po ng sa mga punyango. Hindi po sinabi sa akin ni Lolo kung anong pangalan ng uri ng aswang na ito. Pero ang sabi niya, kakaunti na lang daw ang nabubuhay na ganun sa mundo at karaniwan daw po ay nakatira sila sa mga bundok o kaya ay sa mga lugar na talagang liblib at hindi tinitirhan ng mga tao. Matagal na raw silang hindi umaatake. Hindi po kasi tulad ng ibang aswang, hindi pisikal na malalakas ang uring ito. Hindi rin sila mabibilis kumilos. Halos kawangis lang din nila ang mga normal na tao. Hindi rin sila yung mga uri na nagsasahayop. Talagang tao lang din daw ang kaya nilang gayahin. Kaya nga isa sila sa mga nakakatakot na uri. Sadyang matatalino rin daw ang mga ito. Yun nga lang, sa sobrang patay gutom nila, madalas pa rin silang makagawa ng mga desisyong hindi makakatulong sa kanilang lahi. Kaya unti-unti rin silang naubos. Tinanong ko po noon si Lolo Sir Jupiter kung bakit hindi niya sinabi yun kay Mang Fernan kanina. Ang sagot naman niya sa akin, hindi daw po niya pwedeng gawin yun dahil sigurado raw po si Lolo na papatayin ng aswang si Mang Fernan at ang buong pamilya nito. Hindi sila basta-basta na lang pakakawalan ng aswang kahit na anong mangyari. Puso raw po kasi ang uri ng aswang na yun, Sir Jupiter. Wala raw po silang katiting man lang na kabutihan sa katawan.
Kaya nga raw po halos naubos ang lahi ng mga ito dahil kahit sarili nilang mga kauri, pinapatay nila kapag hinadlangan nito ang kanilang mga plano. Handa rin daw po nitong ibuwis ang sariling buhay, makatikim lang ng paborito nilang pagkain. Malaki raw po ang hinala ng lolo ko na hindi talaga si Ana ang punteriya ng aswang sa pamilya ni Mang Fernan, Sir Jupiter. Kumbaga naging daan lang ito para makapasok siya sa bahay nila. At ang tunay na pakay daw po nito ay ang bata sa sinapupunan ng asawa ni Mang Fernan. Yun daw po kasi ang paboritong pagkain ng aswang na yun. Mga sanggol, lalo na ang mga sanggol na kalalabas pa lang mismo sa sinapupunan. Siguradong yun ang inaabangan ng aswang, Sir Jupiter. Sa sobrang manghako, tinanong ko ulit si Lolo kung paano niya nalaman ang lahat ng yun, hindi naman niya nakita si Ana kanina. Ang sabi po ni Lolo sa akin, dahil daw po yun sa amoy. Ang mga karaniwan daw po kasing aswang ay hindi madalas mangamoy na mapanghi. Karaniwan sa kanila yung amoy bulok at malansa, pero hindi ang amoy mapanghi. Sa tagal daw po kasing nagtago ng uri ng aswang na ito sa mga kubat ng kuweba, ay natuto na silang mamuhay kasama ng iba't ibang hayop, katulad na lang ng mga paniki na patiwarik kung umihi. Hanggang sa nakasanayan na nila ang ganon, kaya naging dahilan yun para madali silang maipagkaiba sa amoy ng iba pang aswang. Dagdag pa ni Lolo Gaston sa akin, hindi man daw po siya biniyayaan ng paningin. Doble naman daw po ang lakas ng pang-amoy at pakiramdam niya kumpara sa ibang tao. Bukod pa doon, meron daw po siyang kakayahang kausapin ang tinatawag niyang gabay. At ito raw po, madalas ang nagbibigay sa kanya ng mga impormasyong kailangan niya para makatulong siya sa iba. Kaya nga po bata pa lang daw si Lolo Gaston ay nanggagabot na siya. Mahirap mang paniwalaan para sa iba, pero isa po si Lolo Gaston sa mga taong masasabi kong nabiyayaan ng isang kakaibang regalo. Nang mga sandaling yun, parang bigla kong nahiling na sana meron din akong ganung kakayahan. Para kasing angastig akong magkaroon nun. Ang buong akala ko po dun na magtatapos ang pag-uusap namin ni Lolo Gaston ng gabing yun, Sir Jupiter. Nagsimula na ulit akong ipagpatuloy yung naudlot na ginagawa ko ng mga sandaling yun, kaya lang po pinigilan ulit ako ni Lolo. Tinawag niya ako at pinalapit sa kanya bago niya po hinawakan ang balikat ko. Doon ay sinabi niya sa akin na meron daw po akong kailangang gawin para magawa niyang tulungan si Mang Fernan na iligtas ang pamilya nito laban sa aswang na siguradong malapit na silang atakihin. Kailangan ko raw pong gumawa ng paraan, Sir Jupiter, para makausap ko ulit si Mang Fernan ng patago. Hindi raw po dapat ako mahuli ng aswang na kausap siya dahil siguradong kikilos agad ito para wala nang makahadlang pa sa kanya. Kailangan ko raw pong mag-ingat kasi siguradong idadamay din ako ng aswang kapag nagkataon. Ako lang ang pwedeng gumawa nun kasi wala namang ibang pwedeng utusan, si Lolo Gaston. Takot po ako. Alam ko yun sa sarili ko. Pero siguro dahil sa sobrang tagal ko na rin kasama si Lolo Gaston, nakuha ko na rin kahit papaano ang tapang niya. Pati na rin po ang awa niya pagdating sa mga taong humihingi sa kanya ng tulong. Kaya kinabukasan din mismo, nagpunta po ako sa kabilang bayan at hinanap si Aling Graciela para itanong kung saan ko pwedeng puntahan si Mang Fernan.
Eksakto naman po, Sir Jupiter, dahil ng araw na yun, nasa trabaho po si Mang Fernan. Foreman po ito sa isang construction site. Doon ko siya naisipang puntahan dahil sigurado akong hindi kami makikita ni Ana doon. Sinabi ko kay Mang Fernan kung ano ang sinabi sa akin ni Lolo at halos hindi po makapaniwala ang naging reaksyon niya, Sir Jupiter. Ayaw niyang maniwala na wala na ang anak niya. Pinilit niya akong sabihin na nagsisinungaling lang ako at hindi totoo ang sinasabi ko. Nakita ko kung paano napaluhod si Mang Fernan noon sa sobrang pagdadalamati. Paulit-ulit niyang sinasabi sa akin na imposibleng maging aswang ang anak niya. Paano raw mangyayari yun? Maayos na raw naman ang anak niya. Kaninang umaga raw, pagkagising niya ay tuyo na lahat ng sugat nito sa katawan at kakaunti na lang ang pamamalat ng balat nito. Kinausap na rin daw siya ni Ana at niyakap raw siya nito bago siya umalis papunta sa trabaho. Sobrang lakas ng kalabog ng dibdib ko nang sabihin sa akin ni Mang Fernan yun. Sigurado akong hindi yun magandang senyales. Parang nasisihan kasi masyado ang aswang. Nabanggit pa naman sa akin ni Lolo na likas daw sa uri nito ang hindi pagtawa at ang pagpapakita palagi ng galit. Dahil yun daw ang paraan nito para manakot ng kalaban noong araw. Kaya sigurado akong masama ang ibig sabihin ng pagpapakita nito ng saya. Pinilit ko pa rin noong kumbinsihin si Mang Fernan. Ang sabi ko, obserbahan niya pa rin ang anak niya. Delikado kako ang mag-ina niya kung nagkataon. Pero ayaw niya talagang maniwala sa akin. Wala na akong magagawa. Kaya dali-dali na lang akong umuwi noon sa amin at sinabi ko kay Lolo kung ano ang nalaman ko. Siya mismo, hindi po nagustuhan ang balita. Pero ang sabi ni Lolo kung ganun daw ay wala na kaming magagawa. Hindi naman namin pwedeng ipagpilitang maniwala sila sa amin. Ang magagawa na lang daw namin para sa mag-anak ni Mang Fernan ay magdasal. Pero mga bandang 3:00 ng hapon ng mismong araw ding yun, Sir Jupiter, natanawan ko ng papalapit sa amin si Mang Fernan. Meron po siyang kasamang babaeng buntis. Ang asawa niyang si Aling Teresa at isa pang batang naglalaro sa edad na 6 hanggang 8 taong gulang. Sabi po ni Mang Fernan matapos ko raw siyang kausapin kaninang umaga, ay naisipan niyang umuwi sa bahay nung tanghali para makita ang mag-iina niya. Kaya lang pagpasok pa lang daw niya sa loob ng bahay, nadatnan niya na si Ana, ang aswang, na nakadapa sa sahig at sinisilip si Aling Teresa na nasa banyo ng mga sandaling yun. Sumisinghut-singhut daw ito sa siwang ng pintuan ng banyo at parang takam na takam. Nakangisi pa raw ito nang makita niya. Nagsasalita pa na parang kinakausap ang sarili. Kaya dun na kinabahan si Mang Fernan. Inabangan niya raw pong malingat si Ana. Palagi raw kasi itong nagsisiesta tuwing sasapit ang 12:00 ng tanghali, kaya inabangan niyang makatulog ito bago niya inayang umalis ang asawa niya at ang isa pa nilang anak. Sa biyahe na raw po ipinaliwanag ni Mang Fernan sa asawa niya ang totoong nangyari. Kaya pala namamaga ang mata nito nang dumating sa amin dahil panay daw po ang iyak nito at ayaw ding maniwalang aswang nga ang inaakala nilang anak na si Ana. Pinatuloy po ni Lolo Gaston ang mag-anak ni Mang Fernan sa bahay niya.
Maaga pa lang po paspas na kami ni Mang Fernan sa pag-aayos sa mga siwang at butas sa bubong at paligid ng bahay ni Lolo na pwedeng lusutan ng aswang kung sakaling susundan sila nito sa amin ngayong gabi. Lahat ng mga bintana, sinaraduhan namin ng matitibay na tabla at kahoy. Pati po kami ni nanay, doon na rin sa bahay ni Lolo Gaston pinatuloy dahil baka raw po kami naman ang pagbalingan ng aswang. Mas maganda na yung sama-sama kami. Halos hindi po kami natulog lahat ng gabing yun, bukod sa mga bata. Abang kami ng abang sa pagdating ng aswang. Lahat kami noon may mga katabing kanya-kanyang panlaban. Itak, kutsilyo, saka yung buntot pagi ni Lolo Gaston. Sabi ni Lolo Gaston kung meron man daw aswang na pinakatinatablan ng buntot pagi, yun daw ang uri ng aswang na inaabangan namin. Takot kasi sila sa dagat alat, kaya takot din sila sa mga hayop na naninirahan doon. Kaya nga raw sa kuweba naninirahan ang mga aswang na yon. Pero matalino po talaga ang aswang, Sir Jupiter. Hindi po ito agad dumalaw ng gabing yun para magdalawang isip si Mang Fernan at Aling Teresa kung totoo ba talaga ang sinasabi ni Lolo sa kanila. Sobra po tuloy ang pag-aalala ng mag-asawa na baka may mangyari na daw sa anak nila na iniwan nila sa bahay dahil sa takot. Gustong-gusto nang umuwi ng mag-asawa kinabukasan pero kinumbinsi sila ni Lolo na manatili pa sa amin ng isang gabi. Siguradong ngayon daw ay dadalaw na ang aswang dahil malapit nang mangyari ang inaabangan niya. Malapit nang manganak si Aling Teresa. Mararamdaman daw yun ng aswang kaya siguradong hindi na ito makakatiis ngayon. Hindi nga po nagkamali si Lolo Gaston. Nung mismong gabing yun po, maaga pa lang, umalingasaw na agad sa paligid namin yung amoy na malansa, bulok at mapanghi. Pero wala kaming naririnig na kaluskos sa paligid noon. Ang naririnig namin, kumakatok mismo yung aswang sa pintuan ni Lolo Gaston noon habang tinatawag nito si Mang Fernan. Parang demonyong nanlilinlang ang aswang na yun, Sir Jupiter. Nagpapaawa ito ng maigi kay Mang Fernan. Tinatawag siyang tatay, sabay hiling na pagbuksan daw siya ng pintuan. Halatang alam ng aswang na yun na malapit nga si Mang Fernan sa anak na si Ana. Iyak ng iyak noon si Aling Teresa. Pinipilit niyang huwag pakinggan ang boses ng anak niya. Alam niya na ngayon na totoo ang sinasabi namin tungkol sa aswang. Dahil sila mismo ang nagsabi sa amin na hindi naman daw marunong bumiyahe ng mag-isa si Ana. Imposibleng masundan sila nito kung ito nga ang anak nila. Nung una, mahihinang katok lang ang naririnig namin sa pintuan. Matibay ang kandado noon kaya sigurado kaming hindi yun mabubuksan ng aswang. Pero lahat kami nagulat at nakaramdam pa rin ng kilabot ng maya-maya lumalakas na ang mga katok. Unti-unti nagiging hampas na yon hanggang sa kinakalampag na niya yung pintuan at pinipilit na makapasok sa loob ng bahay ni Lolo Gaston. Di ko alam kung nakailang dasal na ba ako noon na sana mag-umaga na agad o sumikat na agad ang araw. Yun na po yata ang pinaka-nakakakilabot na sandali ng buhay ko kahit na hindi namin nakikita ng harapan noon yung aswang dahil saradong-sarado nga ang bahay ni Lolo. Dinig na dinig din po namin na palakad-lakad yung aswang sa palibot ng bahay ni Lolo Gaston ng gabing yun para siyang naghahanap na ng malulusutan. At
Huli ang hilakbot namin, Sir Jupiter, nang bigla na lang sumigaw yung aswang sa labas at pinagmumura si Mang Fernan, si Aling Teresa, pati na rin po si Lolo Gaston at ako. Sabi niya papatayin niya raw kaming lahat. Kakainin daw niya lahat ng laman loob namin. Uunahin daw ang puso namin. Isusunod ang atay, ang bato. Tapos uumusin niya raw ang dugo namin katulad daw ng ginawa niya sa batang si Ana na sinimot niya raw hanggang buto nung nagkaroon siya ng pagkakataong kainin ito. Panay daw ang tawag ni Ana sa tatay niya. Hinihiling na iligtas siya nito. Inamit pa ulit ng aswang ang boses ni Ana at ginaya kung paano ito umiyak nung oras na kinakain daw niya ito ng buhay. Hirap na hirap si Ana. Bawat daing po nito, halatang sobra siyang nasasaktan. Takot na takot siya. Hanggang ngayon, nadudurog pa rin ang puso ko kapag naaalala ko yun. Umalahaw po ng iyak si Mang Fernan dahil sa mga naririnig niya sa labas. Hindi niya masikmura na ikinikwento mismo ng walang hiyang aswang kung paano nito pinatay ang anak niya. Kahit po si Aling Teresa halos mahimatay habang nakikinig sa sinasabi ng aswang sa labas. Hanggang sa maya-maya, bigla na lang pong dumaing si Aling Teresa na kumikirot na raw ang tiyan niya. Mukhang manganganak na raw siya. Lalong nagwala ang aswang sa labas. Ito na kasi ang pinakahihintay niyang pagkakataon. Ito ang dahilan kaya nag-abang siya ng matagal. Gusto niyang kainin yung sanggol. Sa sobrang pagkadesperado po siguro ng aswang, Sir Jupiter, lahat na ay naisip niyang gawin para lang makapasok sa loob ng bahay ni Lolo Gaston. Narinig kasi naming tumalon siya dun sa may bubong, tapos parang tinutuklap niya yung yero dun. Habang ginagawa niya yun, naririnig ko yung angil niya na kagaya ng angil ng malalaki at barakong pusa. Maya-maya po sumisigaw sa sakit yung aswang. Nakita naming may tumutulong dugo galing dun sa bubong. Kahit nagkakandahiwa-hiwa na siya sa sarili niyang kagagawan, wala siyang pakialam. Basta't makuha lang niya ang gusto niya. Dahil doon, inutusan na kami ni Lolo Gaston na dumampot na raw kami ng kahit anong pwede naming gamiting panaksak sa aswang sakaling makapasok ito. Siguraduhin daw namin na ang pupuntiryahin namin ay ang dibdib, ulo at leeg ng aswang. Para daw makasigurado kami na wala na itong laban sa amin. Si nanay po noon dinutulungan si Aling Teresa. Naghahanda siya ng mga gamit sa pagpapaanak. Mabuti nga po't may alam sa ganoon ng nanay ko dahil kumadrona po ang lola niya dati. Biglang tumahimik noon ang paligid. Lahat kami nakiramdam lang nung una. Hanggang sa bigla na lang nagsisigaw ang boses ni Ana sa labas. Tinatawag ang tatay niyang si Mang Fernan. Humihingi ng tulong. Hindi pa raw siya patay. Iligtas daw namin siya. Agad naman pong kinontra ni Lolo Gaston ang sinasabi nito. Niloloko lang daw kami ng aswang kaya huwag daw kaming maniwala. Pero itong si Mang Fernan parang wala na noon sa sarili. Saglit lang kaming nalingat dahil sa malakas na pag-iri ni Aling Teresa na malaya na lang naming bukas na pala ang pintuan. Binuksan yun ni Mang Fernan sa pagkakalang maililigtas pa raw niya ang anak niya. Pero imbis na ganoon ang mangyari, tumambad sa amin ang itsura ng isang hubot-hubad na matandang babae. Nakatayo sa harap ng pintuan. Malaki ang katawan nito, mataba, nakatitig ng masama sa aming lahat. Gulat na gulat po si Mang Fernan nang makita niya ito. Bigla namang sumigaw si Aling Teresa. Ang sabi niya yun daw ang komadron ng dapat na magpapaanak sa kanya.
Biglang sinugod ni Mang Fernan yung aswang gamit ang itak niya. Isinara ko naman agad yung pintuan bago pa man makapasok sa loob yung aswang. Naiwan si Mang Fernan sa labas. Sigaw ng sigaw si Aling Teresa dahil doon. Iyak siya ng iyak at panayang tawag sa asawa niya kaya hindi siya mapaanak ng maayos. Pero hindi ko talaga kayang buksan noon ang pintuan. Nandoon din sa loob ng bahay ni Lolo Gaston ng mga kapatid ko. Parang bigla akong nagsisi na tinulungan pa namin yung mag-anak ni Mang Fernan nang maisip ko na pwedeng may mangyari ding masama sa amin ni nanay kung sakaling hindi ko agad naisara yung pinto kanina. Muntik niya pa kaming idamay kaya nakaramdam ako ng inis sa kanya. Maya-maya narinig ko nang nagsisisigaw si Mang Fernan sa labas. Dinig naming lahat na nakikipagpambuno siya dun sa aswang. Humanap pa ako ng siwang kung saan ko sila pwedeng silipin at nakita kong iwinawas-iwas ni Mang Fernan yung itak niya kaya hindi makalapit sa kanya ang aswang. Galit na galit ang aswang pero mas matindi ang galit ni Mang Fernan. Kada wasiwas niya ng itak, nasusugatan niya rin ang kalaban. Hindi lumilipad ang aswang na yun, Sir Jupiter. Hindi rin siya mabilis kumilos pero makunat ang balat niya. Mabuti na lang yung mga itak ng Lolo Gaston ko noon may mga dasal. Pinakakain niya raw ng orasyon yun tuwing sasapit ang mahal na araw, kaya epektibo talagang panlaban yun lalo na sa mga aswang. Nakarami na ng tama si Mang Fernan dun sa aswang, Sir Jupiter. Halos hindi na ito makalaban. Nakita ko halos matanggal na ang isang braso ng aswang. Halos balat na lang ang kumakapit dito dahil tumatagos hanggang sa buto niya ang bawat atake ni Mang Fernan. Pero maya-maya po, bigla na lang itong nagpalit ng anyo. Ginaya na naman ito ang hitsura ni Ana sa isang iglap. Kaya nabiti ng pag-atake sana ulit ni Mang Fernan. Bigla siyang natigilan. Napatitig siya sa mukha ng aswang na gumagaya sa anak niya. Sumigaw ako noon na hindi totoo ang nakikita niya pero para pong walang naririnig noon si Mang Fernan, Sir Jupiter. Bigla na namang tumulo ang luha niya. Binitiwan pa yung hawak niyang itak at lumuhod sa harap ng aswang bago niya ito niyakap. Sobrang inis ko noon kay Mang Fernan. Sigaw ako ng sigaw at sinasabihan ko siya ng kung ano-anong insulto. Pero para talaga siyang walang naririnig. Hanggang sa pati si Lolo Gaston sumisigaw na rin mula sa loob. Tinawag niya si Mang Fernan. Sinabing huwag daw siyang magpalinlang sa nilalang na pumatay mismo sa anak niya. Pero bago pa po makapag-react nun si Mang Fernan, nakagat na siya ng aswang sa balikat. Sobrang lakas ng palahaw niya na sumabay pa po sa unang uha ng sanggol na sa wakas ay naipanganak na po ni Aling Teresa. Kitang-kita kong bigla na lang tinabig ng aswang si Mang Fernan at dumiretso na naman ito sa tapat ng pintuan namin. Panay na naman ang singhot nito. Takam na takam sa paborito niyang putahe na matagal na rin niyang inaabangang matikman. Niyuyugyug na po noon ng aswang yung pintuan ng bahay. Gustong-gusto na talaga niyang makapasok. Kasalukuyan na po noong pinuputol ni nanay ang pusod ng bata, kaya siguro lalong nagwarakiwag ang aswang sa labas. Nasa anyo pa rin po ito ni Ana ng mga sandaling yun, pero para po itong wala sa sarili at ang atensyon nito ay nasa amoy lang ng bagong panganak na sanggol sa loob ng bahay. Pagkakataon na sana ni Mang Fernan na patayin ito dahil nakatalikod ito sa direksyon niya at wala na itong pakialam sa paligid. Pero imbis na ganon ay nag-iiyak lang ito at hindi umaalis dun sa pwesto niya. Ang sabi niya hindi niya raw kayang patayin ang aswang dahil kamukha raw ito ng anak niya. Hindi niya raw kayang saktan ang anak niya. Sa sobrang buwisit ko kay Mang Fernan, Sir Jupiter, binuksan ko ng mabilisan ang pintuan at akma na sana akong lalabas para ako na lang ang sumugod sa aswang.
Kaya lang naunahan po ako ni Lolo Gaston. Siya ang sumugod bigla dun sa aswang at tinaga niya ito mismo sa leeg. Kitang-kita ko, Sir Jupiter, kung papaano biglang sumirit ang dugo ng aswang na hindi ko akalaing mas mabaho pa pala kaysa sa amoy ng katawan niya. Amoy bulok na isda yun na parang sinusunog. Nagkikisay po ang aswang habang sumisirit ang dugo niya sa leeg. Pero nakatitig pa rin siya ng masama kay Lolo Gaston noon habang nasa ganun siyang sitwasyon. Hindi ko akalaing nakikiramdam lang pala siya at nag-aabang ng pagkakataong gumanti. Dahil maya-maya bago pa ako makapag-react, nakita kong hinila niya si Lolo Gaston at kinagat niya sa leeg. Kasunod ng pagkagat niya ng sobrang lalim sa leeg ni Lolo, bigla na rin yung hiniklat sa isang iglap. Pareho nang sumisirit ang dugo sa leeg nilang dalawa. Pero si Lolo Gaston parang wala lang sa kanya yun. Iniangat niya ulit yung nakatarak na itak sa leeg ng aswang. Hinawakan niya ang buhok nito tapos tuluyan na niya itong pinugutan ng ulo. Lalong lumakas ang pagsirit ng dugo mula doon sa pinagpugutang leeg ng aswang hanggang sa unti-unti pong nalulusaw ang katawan nito. Inihagis ni Lolo ang ulo nito pero bigla rin po yung naging abo. Siguro dahil nga po benditado at may dasal yung itak na ginamit. Nakita ko kasing biglang nangalawang yung parte ng itak na tumama dun sa aswang kanina. Parang kumukulo yun. Dun palang biglang napaupo si Lolo sa lupa. Dali-dali na po akong lumabas noon ng bahay at inakay ko si Lolo papasok sa loob. Sumunod na po sa amin noon si Mang Fernan na parang wala pa rin sa sarili. Sapo-sapo ni Lolo yung sarili niyang leeg pero nakikita kong umaalpas pa rin sa kamay niya yung dugong sumisirit galing sa sugat niya. Pero sa kabila noon nagawa niya pa rin kaming sabihan na isarado raw agad namin yung pintuan dahil hindi lang daw pala iisa ang aswang na dumalaw sa amin ng gabing yun. Nararamdaman daw ni Lolo. Marami daw ang nakaabang dun sa labas. Mga nagkukubli lang sa likod ng malalaking puno, nag-aabang ng pagkakataong makapasok sa bahay namin. Siguradong mga gutom daw ang mga iyon. Hindi raw alam ni Lolo kung bakit biglang naglabasan sa lungga nila ang mga aswang na yun, pero sigurado raw pong yung sanggol ang punteriya nila. May ugali raw po kasi ang mga aswang na yon na kapag nagustuhan ng isa sa kanila ang isang bagay, gusto na rin nilang lahat na makuha yon. Para silang nagkukumpitensya sa sarili nilang mga kalahi. Kaya mahigpit talaga ang bili ni Lolo na huwag kaming lalabas, huwag kaming magbubukas ulit ng pintuan. Naniwala kami agad kasi naririnig namin yung parang mga maiingay na alulong sa labas na parang nag-uusap-usap yung mga aswang. Ilang beses ko pong nahiling, Sir Jupiter, na sana panaginip lang yun. Hindi ko na napigilang maiyak nung makita kong namumutla na ang Lolo Gaston ko dahil halos nauubusan na siya ng dugo. Hindi namin siya maisugod sa ospital dahil sabi niya oras daw na lumabas kami ng bahay. Patay daw kaming lahat. Wala na raw kaming magagawa. Hanggang dun na lang daw ang buhay niya. Kaya tanggapin na lang daw namin. Malayo din kasi sa ospital ang lugar namin noon. Wala rin kaming masasakyan kaya siguro ganun na ang sinasabi sa amin ni Lolo. Sabi pa ni Lolo, kahit daw anong mangyari ngayong gabi, siguraduhin naming mabibinyagan agad ang sanggol para tigilan na raw ito ng mga aswang na nagpapaunahang kumuha rito. Basta't mabindisyonan lang daw ito ng pari, siguradong titigilan na sila ng mga aswang na humahabol sa kanila. Makapangyarihan daw kasi ang binyag.
Ito ang nagsisilbing proteksyon ng bata laban sa lahat ng masasama, lalo na at inosente pa ito at wala pang alam sa mundo. Kaya isa rin daw ito sa pinakamabisang pangontra sa aswang. Kung sa tingin nyo, inaaswang ang anak nyong sanggol. Hindi na po umabot si Lolo ng umaga, Sir Jupiter. Namatay din siya nung mga bandang 11:00 na ng ating gabi. Pero bukod kay Lolo, wala na pong ibang nasaktan pa sa aming lahat. Gustong-gusto ko mang sisihin sa Mang Fernan noon, Sir Jupiter, wala na akong lakas pa para gawin yon. Wala rin naman akong karapatan. Dahil sa totoo lang ay desisyon naman ni Lolo na iligtas sila, pati na rin kaming lahat. Sinunod na lang namin noon ang bilin ni Lolo. Kinabukasan, dinala agad ni Mang Fernan ang bata sa simbahan at pinabindisyonan. Nakiusap lang sila sa pari na binyagan agad ang bata. Mabuti na lang, mabait yung pari at pinagbigyan sila kahit na wala dapat siyang misa sa araw na yun. Kami naman noon inasikaso namin si Lolo Gaston. Mabuti na lang po talaga at sobrang bait ng lolo ko. Dinagsa agad kami ng tulong sa unang araw pa lang ng burol niya. Ilang araw rin naming hinayaang tumuloy pa rin sa amin si Mang Fernan hanggang sa mailibing si Lolo. Pagkatapos noon, naghiwa-hiwalay na kami ng landas at hindi na nagpakita pa sa isa't isa. Hanggang ngayon po wala na akong balita kina Mang Fernan at sa mga anak nila. Pero minsan ay isinasama ko pa rin sila sa dasal ko na sana maayos lang ang lagay nilang pag-anak. Natatandaan ko, Sir Jupiter, bago nalagutan ng hininga si Lolo Gaston ng gabing yun, ibinilin din niya sa akin na kapag daw namatay siya, huwag ko raw hilinging magkaroon ako ng abilidad na kagaya ng sa kanya. Para daw po hindi ako mahirapan. Hindi raw masaya ang magkaroon ng ganon. Malaking responsibilidad at obligasyon daw yun. Mas gusto niya raw na mamuhay ako ng normal. Kaya nga kahit gustong-gusto ko talagang maging katulad ni Lolo Gaston, hindi ko na lang ginawa. Mas pinili kong sumunod sa bilin niya at mamuhay ako ng normal hanggang sa tumanda ako. Pero kung kayo ang tatanungin ko, mga ka-SP, tingin niyo ba tama ang naging desisyon ko na huwag sundin ang yapak ni Lolo Gaston sa pagiging manggagamot niya? Minsan kasi iniisip ko paano kaya kung naituro sa akin ni Lolo lahat ng nalalaman niya bago siya nawala. Siguro hanggang ngayon, meron pa rin nagpapatuloy ng mga ginagawa niya noon. Sobrang idol ko kasi ang lolo ko, kaya nga kahit kanino ipinagmamalaki ko siya. Kaya nga naisipan ko rin siyang ikwento rito sa inyong channel at umaasa ako na magugustuhan niyo ito. Maraming salamat nga po pala sa lahat ng nakinig sa kwentong ito. Maraming salamat din po sa buong team ng channel na ito kung sakaling mapili niyong gawing episode itong aking kwento. Naway lumago pa ng lumago ang inyong channel. Hanggang dito na lang.